ka namin ng New Year, dumating si Nestor. Oo. Ang in-expect namin ikaw. May tumatok. Ibahay na ikaw. Hindi ko naman alam na yung New Year ko pala yung invitation ni ano. Sa sobrang lasing na yun. Gusto ko tayo kila Robert dahil usapan Oo namin. nga, nandun sila sa Carson. Sabi, ano pala nga, bisperas pala ngayon pare. Sabi ko sa kanya, hindi na ako tutuloy kila pareng tulit. Sabi ko gano'n, diretso na lang ako sa bayaw ko. Dahil doon nga nakita eh. Nakita ba si Parlito sa loob? Dumiretso na ako. Naka-siyam yata ako nung kila Robert. kaya pa. Hindi ka namin talaga, hindi makakapunta to. Kami naman, Pasko, 24. Tsaka yung Dadong kami kila... Nasa bahay. Chris. Oo. Puta sabi ni Pare Lito, dalhin niyo rito yung ano, Oo, napunta rin kami rito eh. Pasko nandito kami, inuwas. Joey, di ba pumunta ka rin? Wala ko dito. Sa Las Vegas ka rin eh. Hindi, New Year yun, nagpunta ka ng Vegas eh. Punta na ako. Hindi ba sumunod? Kailan mo nang sumunod to rito napunta rin? Galing ako kay Beth. Hindi ba Pasko yun? Uminom na ako ron. Tawa. Ano mo daw kila Beth? Yung sa Jackie Season. Diba? Dito tayo ng Pasko. Uminom. Madala ka nga. Sabi ko sa'yo eh. Mga face natin eh. Sama sa buko. Sabi ni Kami. Ano may biglet. Naingit eh. Bata ito. Kami. Dala ako sa loob ng sasakyan lang. Aring Kristo na. Kami si Bibir sa Ngayon, reset mo na ngayon. Ayusin ko muna buko. Ako na ko ron. Magulo yata buko. Ang ganda pag nakita si Michael eh, hindi nawawala na natin eh. Souvenir. Repa! Repa! Lasing na. Lamig. Lasing na si paring, ano? Pare, oh, 55. Talaga ako ngayon, uwi si pare mo. 55. Ay, American, ano yun? 300. Malaki ang gas. Malaki ang... Sa atin, nakapark ka na. Magkano lang boundary ng party? 1,000. May 1,500 Bita agad sila. Tipid pa sa gasolina. Malinaw na ano, 1,500 yun. Kita na yun. Saan tayo nakuha Oo, miski mga tricycle driver niya, doon to, miski 500 lang eh, no? Magkano lang, 125 lang ang boundary ng tricycle. Malinaw na 300 na ang kita nila. Extra ron, mga 300 daw na tao. 500. 500 pa yung extra doon. $10 lang dito na yung ano mo eh. Hindi, yung mga tao. Oo, mga 500 din ang wala. Pero pa yung mga bahay na gagamitin. Ang ginamit na bahay. Pero nalagay mo na yung beer nyo sa loob. Ha? Yung beer niyan. Alin? Yan. Lagay ko na rin. Dami pa eh. Nauubusan ng pera. Tuloy-tuloy yan. Bad light pare, bad light. Good light. Light yan. Tingnan mo, no? Apoy lang siya. Okay ah. Pag nagdumated ka ng Rose Parade sa ano, yan, ganyan ang dala nila. Nasa sidewalk. Kasi alas 6, 8:30 yung show ng Rose Parade.
Kasi mo dito sa tahibo mo dyan. Meron ka lang ha, dito. Nilitipin ko. Ito, dito sa ibabaw. Sabaw. Ay, mag-uuling yan pare, mag-uuling yan. Gumano niya, no? Mag-uuling. Mangingitim. Delikado yan ah. Delikado ka. Parang payong. Nasa bunto ka, di sa mo naman payong. gagamit. May susuot. Malakas sa baterya. Pwede rin niya kung mambubawas ako, lagay mo sa bubong. Parang antena. Ako sa Mandaluyong yun. Wala mabubusohan din. Doon daw maraming napupusuan eh. Maliwanag dun eh. Punta ka sa beer house. Ibang buso na yun. Baboso, lalapit pa sa iyo. Kalaboso. Kalaboso abot doon. Magulo doon. Hindi raw siya. Buti ka, huwag lang. Masaksak pa, babarilin yung problema. Maganda nga yan sa inyo, sa compound nyo. Eh, kung wala Tapos na. palitan ng ilaw lang ano. Disco, ano? Di kuryente yan eh. Sa'yo ba ito para? Kulay ng ilaw pare ko yung blue niya lang. Pinapakanya kayo ni Miriam. Uy, tahimik na. Kala ko may si Miriam Alam na mo, nakikinig yan. Yung, ako, kanan ako. Yung pero yung kaliwa na isusulat ko, Francis. Pupunta ko lang. Kahit ko, Francis. Kaya ko, kaya. Ngayon, hindi Kahit ko na. kanan? Kahit kanan kaliwa. Oo. Dahil ba kay Jason? Ano, parang na lang si anak? Tira niya si pare Francis. Wala nga kayo nag-inom ano. Bel-bel na nga ano. Samantala na, pakikot-ikot dyan doon sa train, naka-telescope dyan. Haba na ako. Van Helsing ba yan? Kahit sasabihin ko, shit na lang siya. Van Helsing pa siya. Hindi na naman ako sinero sa video. Galing mo lang. Parang nga sa Oy, kamay-kamay. Sabay tayo. Kahit anong kwentuhan na lang, daksi na lang yun ha. Sabay-sabay na tayo. Balik na lang tayo bukas. Dito. Sige. Linis ko na yung pare, ano na lang.